ko ito sir. Pero po, ano po kaya may balance pa po ito. Hindi ko na lang po follow sa bali po, dahil pa po kaya siyang nakaka-full payment. Kulang pa po siya ng 2,000 pesos. Hindi po. Kaya po na. Wala ko, mayo pati kong torta. Iyo po. Ano po ma'am ang package mo ma'am? Surprise! Happy wedding anniversary, Ma'am Marina and Sir Vincent Calio from JMS Petals and Services po. And from Sir Marvin Calio. Yes po. Yan. And happy Saturday, everyone! Love is in the air dahil kung sa umaga ay nasa Tinambak, Camarines kami at nag-celebrate na ika-Thursday wedding anniversary ng Mr. and Mrs. Alcos. Ngayon naman we traveled all the way from Tinambak to Milaor, Camarines para gawing extraordinary ang araw na ito para sa couple na nag-celebrate ng kanilang ika-22nd wedding anniversary. So join me again, mga ka-JFS. This is your host, JFS. Surprise ang packages. And today, kitang-kita naman na magandang ating mga packages na ibibigay sa couple. Kaya naman wag na natin patagalin pa. Alamin natin kung ano ang meron tayo ngayon. In 3, 2, 1, let's go! So mga ka-JFS, this is our backdrop today. And ang ating team naman ngayon ay gold and red. And as you can see mga ka-JFS, medyo marami-rami ang laman ng ating package today. Unahin na natin ang kakanina ito, Mr. Chinta and Bicol. Together with, syempre, ang napakasarap na spaghetti. Meron din tayo dito ng dalawang chicken, chicks to go. Also, samahan rin natin ng pizza, Greenwich, ng card na babasahin natin mamaya, ng Raffables cake, ng money bouquet worth 3,000 pesos. And of course, another money bouquet na worth 3,000 pesos. O, diba mga ka-JFS? Dito lang yan sa JFS Petals and Services, your number one card packages in Bicol region. Kaya naman, we are so excited na para sa surprise na ito. Pero bago yan mga ka-JFS, huwag nyo nang kakalitaan na i-like, i-subscribe, and i-message ang aming social media account at JFS Petals and Services. Dahil mula noon at hanggang ngayon, iisa lamang ang aming goal, and that is to give you the quality services that you all deserve. Kaya ano bang inaantay natin? Pumunta na tayo dito sa Milaor, Camarines, in 3, 2, 1. Arat na! Ito po sir sa Surpresa. Yan po sir si Ma'am Marina. Ayaw ko talaga. Hey! Hey! Hello ma'am, good afternoon po. Ma'am, iaabot lang po kami ma'am na package po sa nagpa-order po kaya ma'am online si Ate Yes po. Yes po. Aware man po ang mga package. Nasabihan ako. Nasabihan po ma'am. Sige po ma'am. Bali po ma'am, mapapirma lang po ako ma'am sa package. Siya po kaya ma'am sa package. Nakadukot po si pipirmahan ma'am sa package. Dahil ko na lang po ang na-check kung ano itong package na ito sir. Pero po, ano po kaya ma'am, may balance pa po. Hindi ko na lang po follow sa package.
full payment, kulang pa po siya ng 2,000 pesos. Hindi po. Ano po, may kasi kong torta. Ayun po, order po kaya siya ma'am. Anyway po, nakabayad naman na po siya. Sinod, kaya lang po, kulang pa po mag 2,000 pesos. Hindi ko na lang po na-check kung sa package ko anong order. Ayun. Nakapangalan po, Ma'am Marina Kali. Yes. So, bago niya lang po mag-iita ito, ma'am. Paano niyo naman po ang papatuloy? May malaki yung cash na. Cash, di ka siya na lang po. Mas may yung messages. Hindi kasi Kay Mayo po. may 1 lang ang loob ng sinabi. Ano daw po yun? Or ano po, ma'am? Ako din po. Pwede naman po kung paano po, ma'am. Pwede po ba siya na lang po mag-bayad? Kasi po, ma'am. Ano po, kaya kami namin ano. Kaya po kami sinigas po. Okay lang po yun, ma'am. Bali po, attend na lang po lumubang apudan si ma'am. Basta pang importante. Natanong ko po kamuliban ma'am sa package niya. Okay lang po ko tama. Di Gcash na lang po. Send ko na lang po ang link. Down ng mga. Pero hapon mo na po sa iyo. One eternity later. Ayun na. Tuki. Okay lang po, ma'am, na ipahiling ko po lubos sa inyo sa package. Baka po kaya, ma'am, di pagkakaaram po ni sir, unpaid pa po. Kaya lang po, as we check po the transaction, COD po po na pinulot mo. Sino hindi ba yung napindot mo? May day pa po siya mo. Aning ka, aning. Aning ka, aning. Yun na po, ma'am. Kailangan ko po sa package. Laban mo ng Gcash to, tama ka lang. Pwede po siya yung ibami po, para magkarga po ka ng package. May nagarad ako lang. Kaya, baka po ang laot ko ni ano, hindi po aram po anong laot. May ballpen ka po, pero okay na po yun, ma'am. Okay na po. Pwede na pwede din, ma'am. Okay lang, hindi ka sa okay lang po, ma'am. Daraman na po ka mga limang package. Ano po ma'am ang package mo, ma'am? Happy wedding anniversary, ma'am! Marina and Sir Vincent Calio from JMS Petals and Services po. And from Sir Marvin Calio. Yes po. Ayan. Ayan, dito po kayo. Okay lang po yan, sir. Ayan. Yes, okay lang po yan, ma'am. Yes, surprise. Ayan, medyo emotional na si ma'am. Ano po ba mga nararamdaman niyo? Tingol. Are you gonna be on? So, ikaw po, ano po yung nararamdaman? Kanina, nagpipintor-pintor lang dyan. Nagpipintura lang sa sir. Tapos, ano po yung nararamdaman? Ay, happy. Sabi kayo, Happy. box lang. Happy! Ikaw po, ma'am. Siyempre po, aking happy po para sa akin. Sabi po, kaya ko yan lang siya, box lang. Box lang po, pero ang laman is... Sabi po, grabe. Sorry na po, ma'am. Dahil po box ang laman, dapat po namin ma'am na box ang laman dahil meron po tayo ditong Raffles cake na naka-box. Ayan. Dito ka po, ma'am. Ayan, meron din po kayo mga matatanggap na kakanin. Kuchinta yung buko, spaghetti, tamang-tama sa merienda. May pizza kayo, ma'am. At may dinner pa kayo mamaya dahil may chops to go. At syempre po, ito. Sir, ito po ay para sa inyo. Hawakan niyo po. Kayo mga yagyak, ma'am. At Ilang ito itsura, na- miga. para sa inyo. Talagang surprise. Yes! Happy wedding anniversary po, ma'am. Actually po, ma'am, ang bibihira lang po sa amin na wedding anniversary yung sinusurprise namin. Kaya talagang napakaswerte po ng mga anak at magulang na nakakasama sa amin para mag-celebrate. At napakaswerte rin po namin dahil ang milestone na ito ay bibihira. Ma'am, meron po ba kayong nais sabihin para sa anak? Ay kuya, ay ate pala. Salamat. Na-surprise talaga.
Kuya, na-surprise na kami, kuya. So, kuya, box lang. Grabe pala nang pa-surprise mo. Salamat, kuya. Yes, ito po. Thank you, kuya. Kaya pag-suporta mo sa mga mama mo. Ma'am, and sir, ilan po ba yung anak nila? Apat. Tatlo na sila lang kung tatlo. Kasama po ba natin sila dito? Yung pong tatlo. Pwede ba natin i-invite silang tatlo dito? Ayan. Halatang magkakapatid sila eh. Kasi magkakamukha sila para mga magaganda at gwapo. Pwede po bang tawagin natin sila dito? Okay lang po yun. Yan. So, ayan. So, kami po kasi ay merong mga vlogs at makikita po natin ang videos na ito. Pwede po dito ang baby girl. Siya po yung youngest. Ang name mo ay? Ano yung Mary. So, high school po ba siya, ma'am? Grade 7. How about you, sir? Ano pong pangalan mo, sir? Buboy. Ano si Buboy? How about you, sir? Ano pong pangalan mo? Pogi! Aba naman talaga. Kitang-kita naman. From Buboy to Pogi. Talaga naman. Pagkakailan. Sino si sir? Pogi talaga. Pogi, no. Pogi. Ma'am, ang panganay po ba yung surprise na yun? Yes, nasaan po siya ngayon, ma'am? Yes, nasa Ligas. Nag-aaral sa DU. Ano po yung course naman? Wow, Com-Arts. So, sila yung mga... Yes, someday, somewhere, baka makita natin siya sa NAD. Yes. Hingin po natin ang counting mensahe ng mga anak ninyo since kasama naman natin sila ngayon. Pogi, ikaw ang mauna po. Ano yung message mo para kay mama at papa mo? Tama, totoo yun. So, ma'am? Ay, grabe! Gusto ko yun! So, ano sinabi mo po? Sabi niya po is, babawasan ang pagiging chicks. At tama yun! Dapat tuparin niya po yung pangarap niya para sa inyo. Abot yung po Inoy. Ay, boy. Ano, salamat po sa pagkakalaman. Yes! Yay! Tuwa mga baby! Tama yun po, dapat feeling healthy kita. Kasi syempre, wala tayong ibang wish sa mga magulang natin. Maging healthy lagi, wala nang iba. How about you, baby girl? Anong message mo para kay mama at papa? Healthy and long life. Kiss! Yun! Solo girl, baby girl. So, ma'am and sir, may tanong po ako. Ano kasi hindi lang po ang nag-celebrate ng wedding anniversary. Ang tanong ko po, ano po ba yung sikreto sa isang umanda? Wala, nagkakaintindihan po. Hindi nag-aaway. 22 years na po kayong magkasama, ma'am. So, kinasal po kayo. Bahala na kayo mag-compute. Kailan? 2001. Hindi, grabe yung perfect ni Yes! So, ayan, kaway-kaway tayo sa ating mga audience dyan. So, 2001 po kayo kay Ronald at syempre, ayan. Yes. Ma'am, kung hindi, if you don't mind, po ilang taon na kayo, sir? 48 ko, hindi halata kay sir ha. Parang 28 mo lang, 28 ka lang sir ha. Ikaw po mami lang 55. 55! So, Peace! ma'am. Yes, hindi po halata ma'am. Yes! Dadating tayo dyan sir. Dadating tayo dyan. Ayan, at dahil 22 years na silang kasal, ano ang wish natin? Ano gusto natin? Yan! Wala bang palakpakan dyan? Mga, ano yun po sila? Ako? Pamangkin? Okay. Wala ka pa po anak na may anak mo? Wala pa. Mga bata pa niya. Ako na pa lang. Magsabi ka na. Madaling na dahil. O, bawal mo na ha. Mag-aaral mo na. Yes. Lahat po ba sila college? Talaga, boy. Bawas chick, boy. Grade 12 at siya, college niya. So, yes. So, ma'am, masayang-masaya po kami, ma'am. Ano, sa mga may asawa dyan, sabi nga ni Ken, sa Bicol, dapat maging panalmingan ang mga mag-agom na may magayon na ibahan. And, si sir ay mas bata kay ma'am, pero hindi yun naging hadlang para magkaroon ng happy
marriage kayong dalawa. So ma'am, yun po ang aming surprise from Jopec sa anak na pangalan. Hello, hello po. And syempre ma'am, wala pa tayo sa katapusan dahil nandito pa tayo sa exciting part. Ayan, kinikilig naman ang ating audience na ano. Kilig na kilig yung audience natin. Yes. Yes. So, eto na po ang ating message galing kay Sir Marvin. Huwag kong iiyak ka. Tara-tara naman kung iiyak. Happy 22nd wedding anniversary, Father and Mother dear. Surprise! Hindi ako nakakaulit for today's video. Kaya ini na muna ang simpleng pa-surprise. Handa ming magturugang sa imbong duwa. Aram kung da ika mo naghahanda sa mga araw ko ng okasyon. Pero mayo na kamong magiginibungon yan. Tanaka-order na ako doon sa Jopec Petals and Services. Parang wala na atrasan ka. Alangan nag-iparipad ko pa ni, sabi niya. Anyway, Kuya, grabe ka pala. yes, salamat po sa gabusma and pa. Stay healthy. Dahil magparapuruutan nga ni. Ang aming maglawig pa ang buhay. Para mahiling pa nito kaming magyaman na magtulog. Yes, dapat positive lang tayo. Malay nindo, sa silver anniversary nito, maku-ako na ang itataon ko. Nunca, que horror. Sabi niya, nunca, para nunca. Enjoy your special day. Ingat firme. We love you, Mama and Papa. Love, Marvin, Marvi, Mavi, and Marie. Thanks, Yan. Palakpakan po natin si Kuya. So, lahat pala sila M, lahat sila Marvin, and Marie. So, maraming salamat po sa inyong lahat. And sa mga anak ni na Ma'am Marina and Mr. Vincent Calio. Thank you so much, Calio family. And syempre, Ma'am, syempre buksan natin ang cake na ito. Ibibigay natin ito sa inyong dalawa po. Ayan. Wala pang surprise. Wala sa Rockabers cake. Yes. Ayan. So, kasing tamis ng cake na mula sa Rockabers ay kasing tamis rin ng pagmamahalan ni Mr. and Mrs. Calio. Kaya naman para sa isa pang pagkakataon, Ma'am and Sir, another message po para kay Kuya. Kuya, ate. Thanks so much. Ayan, wala na. Ma'am, ang tanong ko po, medyo masaya ko kayo. Sir, ikaw po. Saan po yung Hindi po inaasahan. Sir, saan po ba yung yung sa lang po? Sa bahay. Basta kompleto ang pamilya at sama-sama. So, sa huling pagkakataon po, for the last time, wala po ba tayo yung kiss? Bago yung tapos sa ating video. Yes! This time, baka naman. Happy life and healthy life from Mami and Sir. And thank you so much once again, Calio family. Mami and Sir, ito po naman, magbabalik po tayo sa camera na nakas 9. Bye-bye!